Kambal na Pangasinenseng kalahok sa NCAA, gumagamit ng improvised training equipment sa pag-iensayo. Silipin sa report. Sabay na sasabak sa National Collegiate Athletic Association o NCAA ang kambal na sina Kevin at Keanu Melendez. Proud Pangasinense ang dalawa na mula sa bayan ng Umingan, kabilang Melendez Brothers sa track and field team ng San Sebastian College Recoletos. Yung pinaka-best po yung 800 meter at saka 400 meter hurdles and 400 meter. Pinaka magandang laro po sa akin na binigay ng coach namin. Nasa ano na po, 1.5, 3K, 5K. Nainganyo po ako sa larong ito kasi alam ko kung ano, hindi ako mabilis mapagod. Saka dati po kasi gustong-gusto ko yung long distance hanggang ngayon po. Nasa Umingan ang kambal at doon na rin nagsasanay. Nasa Maynila naman ang kanilang coach. Ayon kay Coach Roslyn, online training ang ginagawa ng kambal ngayong may pandemya. And this online training is naka-program siya kung ano lang yung pwede naming magawa na naka-steady lang yung camera na which is related to their specific events. Halimbawa, nag-circuit training kami katulad kanina, circuit training. So talagang ubos yung kanilang lakas. So hindi na nila kaya pa na gumawa pa ng iba pang exercise aside from dun sa online training namin. Mga improvised training equipment ang gamit ng dalawang atleta sa kanilang pagsasanay. Ngayong pansamantalang malayo sila sa kanilang official training ground. Nag-construct sila, gumawa sila ng hurdles gamit yung mga lumang kahoy para makapag-training po sila dyan sa tapat ng kanilang bahay. Yung weights po nila, di bali gumawa sila ng yung tubo tapos simento. So gumawa silang sarili nilang barbell. And also sometimes yung mga galon-galon na tubig binubuhat nila. So yun po yung mga ginagamit nila na improvised equipment. Huwag po silang mawawalan ng pag-asa, mag-training po ng maayos, disiplina po sa sarili, at saka sabayin po rin ng pagdarasal. Patuloy nilang gawin kung ano man yung gusto nilang marating. Saka huwag silang susuko sa kanilang mga pangarap. Makikita umano sa dalawa ang pagiging porsigido at matyaga, mga katangiang dapat taglayin ng national athlete. Yung strength nila is the talent and the attitude during the training. Mapapanood ang iba't ibang laro sa NCAA sa iba't ibang platforms ng GMA Network. Joan Punsoy, Balita Mianan.